Good morning, universe! Welcome back to my channel. It's Janeth and you are tuning in to Janeth's Online Journal. It's another wonderful day again, guys. And as promised, sa episode natin ngayon ay gagawa po ako ng Wealthness Global Captcha Encoding full tutorial. Which means, tuturuan ko po kayo guys sa buong process simula sa pag-sign up ng inyong mga account hanggang sa pag-cash out ng inyong mga earnings dito sa Wealthness Global. Plus, I have a good news to you guys. Simula sa episode natin ngayon ay magkakaroon po tayo ng surprise giveaway on every video na i-upload ko dito sa channel kong to. Kaya be sure to subscribe to this channel and smash the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong mga videos. And be sure na matapos niyo po sa panonood itong video guys para malaman niyo po ang mechanics sa ating kauna-unahang giveaway. So, are you guys ready? Tara, let's start! I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? The first thing to do when you're planning to join Wealthness Global is to find a sponsor. Kapag nakahanap ka na ng gusto mong maging sponsor, hingin mo sa kanya ang kanyang referral link para mag-sign up. After signing up, ay kailangan mong magbayad ng registration fee na 380 pesos kung ikaw ay nasa Visayas or Mindanao at 370 pesos naman kung ikaw ay nasa Luzon sa kahit kaninong authorized reseller ng kanilang mga products. This time, I choose Miss ANNALYNN MANUMBAS. Pagkatapos mo magbayad, ay isend ang inyong proof of payment sa kanyang Facebook account, attached with your complete details. Buyer's name, Wealthness Global registered email, cellphone number, complete address, at preferred beauty soap, either lemon sulfur bar or gluta kojic soap. Kapag nag-confirm na ang seller, ay mag-login ka ulit sa iyong account para mag-activate. Makakakita ka ng code vault na kagaya nito at i-click ang not yet used. Click verify code, then i-check mong mabuti na tamang iyong email address at ang sponsor code ng napiling sponsor. Pagkatapos ay i-click ang verify sponsor. This time ay kailangan mong i-verify ang lahat ng details at kung tama naman ay i-click ang confirm details. Tadang! Congratulations! You are now an official retailer of Wealthness Global. Para mag-encode, be sure na nakalagin ka na sa iyong account. I-click ang Start Captcha at automatic pwede ka nang magpakasawa sa pag-type hanggang sa mapagod ka. Kailangang i-type ang 30 captchas para makumpleto ang buong batch. Ang iyong typing result ay ipapakita sa iyo kasama ang total points na kinita mo sa katapusan ng bawat batch na natapos mong i-type. Then click Continue Captcha. Kapag ayaw mo nang mag-type, ay click mo lang ang Convert Earnings para mai-convert ito sa Captcha Points. Ang Captcha Points naman ang kailangan natin para mai-convert ito into cash. At para magawa yan, ay kiklik lamang ang Exchange Points na makikita sa dashboard. At since meron akong higit sa 20,000 points, kaya ito ang aking pipiliin. Tadang! Congratulations, Janeth. You have successfully converted 20,000 Captcha points to 20 pesos. If ever naman na merong gustong magpa-sponsor sa'yo sa Wealthness Global or kung meron kang na-invite, ang gagawin mo lang ay ibibigay mo sa kanya ang iyong referral link. Kung sakaling nakaabot na sa 400 pesos ang iyong earnings, ay maaari ka nang mag-request for withdrawal. Ma-invite ka man o wala. Para magawa yan, ay i-click mo lang ang cash out. Fill upan ang buong details at siguraduhin na tama ang lahat ng details, especially ang GCASH number or coins wallet address dahil kapag nagkamali ka sa pagtatype ay hindi mo na mababawi ang iyong earnings. Be careful! Coins.ph at GCash lang ang tanging option sa pag-cash out. Kaya kung wala ka pa nito, ay kailangan mo nang mag-download at mag-sign up. And finally, i-review mo nang mabuti ang buong details. Tandaan na makakaltasan tayo ng 10% para sa tax at 30 pesos naman para sa processing or service charge.
Now, kung sa tingin mo ay na-fill-upan mo na ng tama ang buong cash out details, i-click mo ang Proceed and Cash Out at maghintay ng ilang araw na pumasok ang iyong earnings sa iyong GCASH at coins.ph account. Hi guys! I'm back and ganun lang po kadali ang mga gagawin kapag nakasali na po kayo dito sa Wealthness Global Retailer Package. For more details about this company, you may watch the first part of this topic entitled Wealthness Global Retailer Package Review. And now, it's time for our giveaway! For our first surprise giveaway, ay mamimigay ako sa inyo ng isang retailer package account ng Wealthness Global sa isa sa aking mga subscribers. Ang tanging gagawin nyo lang po ay mag-comment down dyan sa baba na kahit anong gusto nyong sabihin with the hashtag JOJ giveaway. Mapipili ang winner via comment picker, kaya guys, remember na isang beses lang po kayong mag-comment dyan sa baba para hindi po kayo ma-disqualify. And the lucky winner will be announced on our next vlog, kaya good luck! That's all for today's video guys, and I hope to see you on the next one. Please like, share, and subscribe to this channel kung nagustuhan nyo po ito, and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Please keep safe everyone and happy earnings. My name is Janeth and this is my online journal. See you guys!